Gaganda nga naman talaga ay. Ayan. Hello, Sarah Babies! Gagawa tayo today ng floral design sa bento combo. Kung napanood nyo nga yung live ko nung nakaraan, ganito din yung ginawa ko doon. Pero yung design yun, inspired sa sakura cake ni Ate Jaja nung live demo niya sa Wofex. Whipped cream ang gamit natin dito kasi alam nyo naman, bihira lang ako mag-buttercream kapag ka talaga nag-request lang si customer na buttercream ang gusto niyang icing, dun lang ako gagawa. Pero huwag kayong mag-alala, kahit hindi naman buttercream yung gamit nyo, eh kayang-kaya gumawa ng ganitong rose design. Ang gamit ko ngang icing dito, Magic Whisk. Medyo nagbawas lang ako ng konting water para mas maging mas stable siya, tsaka para pag nag-pipe tayo, hindi babagsak yung mga petals niya. Pero kung mapapansin nyo dito, yung icing ko dito, parang medyo nadamihan ko pa ng tubig yan. Kaya kung gagawa kayo ng ganito, medyo bawasan nyo pa. Natry ko na din magpipe ng ganitong mga flower nung ever whip pa yung gamit ko. Kayang-kaya din naman. Huwag nyo lang i-overmix yung ever whip kasi pangit na siya, magda-dry siya tingnan. Hindi siya magandang ipang pipe. Pinagkaiba lang ni Magic Whisk kay ever whip, no? Si Magic Whisk kasi, kahit di mo siya bantaya, hindi siya na-overmix or na-overbeat. Si Everwhip kasi, madali siya mag-dry kapag nasobrahan siya sa mixer. Dumadami yung bubbles niya, parang sobrang nagiging mahangin. Sa ngayon, parehas ko pa rin silang gamit. Minsan nga pinaghahalo ko pa sila, mas masarap, promise. Dito nga, nahirapan pa ako mag-pipe nitong mga succulents na to. Kaya inulit ko kasi parang hindi talaga maganda sa mata yung nangyari sa ginagawa ko. Gustong-gusto ko na talaga nagpa-pipe ng mga ganitong flowers sa mga cakes or cupcakes. Nag-e-enjoy ako sobra. Medyo matagal na nga din yung huling gawa ko ng succulents na flowers. Kaya ngayon, ayan, naninigas na naman yung kamay ko kakapiga. Medyo nangangalay na naman. Maparaan naman tayong mga bakers. Kaya kahit anong gamit yung icing or whipped cream, alam kong kayang-kaya niya ding diskartehan yan. Ube moist pala ang cake and cupcakes natin dito. Kasama to nung Mobile Legends eh. Gray nga daw kasi ang favorite color. Hindi na talaga ako nakapag-voiceover na hindi nabubulol. So, yun nga, gray daw ang favorite color nung my birthday. Kaya instead na gray lang ang gamitin ko, nag-add ako ng konting drop ng blue para may pagka-bluish yung gray. Pero ewan ko kung tama ba yung tingin ng mata ko. Yun kasi yung nakikita kong color eh. Kaya yan, white succulents na lang yung ibang nilagay ko kasi nga gray na yung mga rose natin. Tapos yan, yung parang yellow na bilog-bilog na tinutuldok-tuldok ko dyan. Di ko alam kung anong tawag dyan. Alam ko may tawag dyan eh. Color green dapat yan. Eh kaso parang feeling ko hindi siya bagay dun sa gray. Kaya yan, parang ginawa ko na lang yung yellow. Nag-add ako ng konting brown para maging gold-gold siya kunyari. Tapos naglagay na lang din ako ng konting gold na edible pearls. Nag-spray din ako ng silver na luster dust para may pa-shiny shiny effect. Tapos yung acrylic na mini happy birthday, yan na lang nilagay ko kasi nga sabi ko pag sinulatan ko pa, papangit yung cake. Oh, yan na. Tapos na siya. Oh, diba? Ang ganda. Cute na cute ako sa bento combo na to. Lakas makasyala. Parang feeling ko madalas na ako gagawa ng mga ganitong design. I-attach ko na lang din pala dito yung isa pang bento combo na ginawa ko nung live. Tuwang-tuwa nga yung umorder neto kasi sobrang ganda daw ng cake. At from Fairview, dinala lang naman to sa Antipolo ng nakamotor. Hindi siya nasira, B. Maayos siyang dumating sa kanyang patutunguhan. Oh, shy, yun lang for today. Follow for more cake making videos. Bye!